Isigaw ang sigaw ng ating mga kapaborito sa taong 2026 ang Paboritong Pito! Paboritong Pito! Happy Anniversary DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Paboritong Pito! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito. Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito. Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabing Malay! PAM Sabing Malay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabing Malay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabing Malay! 30 minutos kasumpalan alas 8 ada kabuasan programa na PEM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Wajalara suwa kalupyo dasayan na programa amigo yo RJ Jimenez at your service always. Sana siyempre sa partner tayo si Leon Elorde Castro Jr. Good morning partner Leon. Good morning, Partner RJ. Lang sa duril at sa radyo tayo sa programa tan PM Binmalay. Yung mga iter na ritang tarimang balita at nagagawa dyan Binmalay. Pasantos, maabi. Yung kapasalos kayo namin, Partner RJ. Yes, di malanag dito na talagang sakbay so plug racing turay balitad na partner. Actually, Partner, si Mayor tayo ang tamla sa oras, importante siya ito katuwa sa plug racing dan Wajaras, emplado, wajamot may binibitan damay limgas na dayat mi, kandidata mi. Uy! Para inawardan damot si for recognition si Konsyala Aning Alipio Uy! for being the national officer na sayay ulupan na sa aray Councilors League Pilipinas. Panahadit na first time niya nagaway na idalaman na blessing to Binmalay sa kaya na Binmalay yung konsyala naging national officers na samahan ng mga councilor ng Pilipinas. Wow, congratulations Councilor Aning Alipio. Talaga partner sa blessing gamanunda dito na Binmalay. On, panahit, ang tamula. Nalatay para Pangasinan, yung tirong Pangasinan natalamat. Akala tinamat na national sa Kyasit, na national officer na sa konsyala tayo dyan ba na Binmalay, partner RJ. Wow, the best. Tuniray rumdita niya nagagawa, partner. Nagagawa, partner, so may dyan pala na rin mayor. Sariling bulsa. Oy! Bayan muna bago sarili, empleyado muna.
Inidandaray sa sakya 3, no sa amin empleyado. Hoy! Ang kapitan, Dintirong Binmalay, Palangaro mismo. Then Mayor Berera, sariling bulsa to, partner Raji. Ay, sana all. So, talaga natan at ang gapuso akulting, hanggang tinggal at kaban na balay, partner. On, partner Raji, nga pumbalot, nalapo at bulsa. O kaban na balay, nag-ingan, nalapod sariling bulsa ng Mayor Pete Berera. Nakay ko ba i-clear, Mother Raji? Total, narunodaya, so panawagan ko ta, nga nasalita ka radyo, wala mo sukakarawan niya tutuputan nga na former Vice Mayor Rosario, nito sa ating kaso niya, ibagaton, siya so ang iba sikara, siya so abogado da, ano nangyari ko mo, tundan dalaya, pati pipabalida, pati pansusubok at simbahan, ang tamo nun, yung tanga na brother Joseph, sa Kimuta Games, iyatan dapat aglatang kumon, ibabaga at radyo, tatanong personal lahat na nagagawang kontak. Siya magagawa nung ang tagtugay gagawang ko, partner Raji. Ay, may asalita mo sa aming bereg, walay may kaso yan siga kinan former mayor, ibabagam may duaran engineer, so ang isigap, kinanti babagada si kaya ang iba. Si Barbara, siya ang iba, yung mantitila ko no, siya siya ng suksugan sigara, never, paano yung suksugan si Leo, siya tingkasog na takaso yung Leo, si katuwan-tutan partner RJ. Sana ibabara niya, huwag ka masyadong mainit, kung ano na, ang tapapasikin to, pero hindi ako mainit, ganyan talagang boses ko, malakas partner RJ, alam mo na yan, na malakas talagang boses ko, pero ako naman, nasa katira naman sinasabi ko, na ang totoo dyan, si Leo po ang nakasuhan doon sa kaso nung una na pinahal namin tungkol dyan sa may, yung sa Central School, yung ginawang school dyan, na pinapapabalik pa yung 4 million na sobrang nasingil sa munisipyo. Ang totoo niyan, ang nakuha ng criminal case, si Leo. Siyempre, si Leo, siyempre, ikaw pa naman na makukuha, ikaw ang nadali lang. Pero inaamin din, at least, salamat kaya may former Mayor Sammy Rosario, former Vice Mayor, dahil inamin niya na meron din siyang administrative, na nakuha siya sa administrative kaso dahil nasuspindi siya ng 3 months. Ang totoo niyan, sabi niya, nung wala na ako sa pwesto at saka ina-endorse yung suspension. But ito personal opinion ko, di ba? Nung tinignan namin yung pagbigay ng suspension, bakit tumugma sa pag-resign ni former Vice Mayor Sammy Rosario, June 16 nag-file siya ng resignation, June 16 din kung saan i-impose yung 3-month suspension. Kaya ka nakaupo na konsehal dyan na partner? Dahil na bakante yung isa. Ako po bilang konsyal ng bayan ng Binmalay. Yun ang tanong ko. Bakit? Kaya yun ang pinunta ko doon sa ombudsman. Tinatanong ko bakit matagal nang napirmahan ng mga investigador, may rekomendasyon na sila late December. Bakit inimpose nila June 16? Yan ang ginawa kong complaint kay Rimulya kung bakit gano'n nangyari na inimpose nila noong June 16 yung araw din kung saan nag-resign ang ating Vice Mayor. Ano naman ang naging reaksyon dyan ni Mayor dahil parang pati pangalan niya nabanggit ata dyan na partner? Sabi ni Mayor, ikaw na lang, hindi ko ng patuloy na ganyan dahil wala naman tayong ginagawa kundi ang ginagawa natin yung kabutihan ng bayan. Tinutuloy-tuloy ko lang at nakikita nila ang epekto. Nakikita nila kung anong naging produkto ng aking paninilbihan sa bayan ng Binmalay. Kaya sabi na, ikaw na lang dahil ang sinasabi, ako raw ang parang abogado nila, ganun. Pero please, paano ako maging abogado? Ikinaso ko si Leo. Pero diba, at tinatanong niya, bakit daw nagpupunta dito itong si Leo at si Marlon? This is a munisipyo, bahay po ng taong bayan to. Walang pwedeng hindi pumasok dito. Kailangan lahat po, imbitado po din sa munisipyo natin. Walang hindi pwedeng pumasok dyan kung gustong kausapin si Mayor. Siguro nagpunta si Leo,
Dahil sinabi ng katotohanan na ba't ako ang nakasuhan at wala naman akong ginawa. Mhm. Yan ang sinabi ni Leo na I have to say it. Dahil narinig ko yung sinabi ni Leo, pero ako, wala ko alam dyan sa pinagdagang kaso. Hindi ako abogado, hindi ako marunong gumawa ng kaso. Yan isipin nila. Pero, Diba? May abogado rin ako, di ba? Oo. Alam nila yan. pero partner, hindi ka galit. Oh. Partner, Hindi ka galit, ha? hindi ako galit. Ganito talaga ang boses ko. Mhm. Ganito talaga, malakas ang boses ko. Alam nila yan, kahit saan, hanggang sa pamilya ko, alam nila na malakas akong manalita. Pero, deep in heart, hindi ako galit. Ako yung tao na hindi na marunong magalit. Ako lang ay nagsasabi ng katotohanan at kung ano yung nasa puso ko, yun ang sinasabi ko, ayaw kong magsinungaling. Oh, so ito yung gusto mo lang linawin dito at ni Mayor siguro wala kayong pakialam, wala kayong alam, wala kayong say dyan sa kaso na yan. Dahil actually ito Mhm. si Leo gusto niya makipag-usap sa akin nung nakuha niya yung desisyon. Mhm. Ang unang kinausap niya si former Mayor Nando Malanda at sinabi sa akin. Anong sabi ko, desisyon yan? Leo, Panar, anong desisyon yan? yung desisyon sa Central School kung saan yung the double pay, yung 4 million, Mhm. totoo yan. At sinabi ko kay Leo, kayo nang bahala dyan dahil siyempre ako nagkasa inyo, gawa kayo ng paraan nyo kung paano nyo depensahan yan. Mhm. Yan ang totoo. So siyempre, si Leo, hindi masisisi dahil siyempre kailangan niya iligtas ang sarili niya. So nag-file siya ng counter affidavit sa ombudsman. Mhm. Ay, yung kaso niya, hindi ko alam dahil si Vidal. Si Vidal naman, nakita, matagal na hindi ko naman nakikita si Vidal. Oh, At kasi sabi ni former Vice Mayor, napupunta ka raw sa opisya ni Mayor. Ay, yung opisya ni Mayor, open for all person. Mhm. This is taxpayers' money. Ito po'y bahay ng lahat ng tao, kahit na sino pwede pumasok dahil walang pinipili si Mayor, kahit kasama sa politika o hindi, lahat. Kahit nakasuot lang na tsinelas, nakasuot pa, pinapapasok namin sa opisina ni Mayor, Partner RJ. oh, so parang lumalabas na sila na lang yung parang may question diyan na partner. Dapat ang request ko lang doon, Partner RJ, Mhm. para sana huminto na to kasi nakita nila naman, alam na namin lahat ang desisyon, nakita namin, wala silang narinig sa akin kung ano ang desisyon. Ngayon lang pula to, pinapasabi sa kanila, then nilabas nila na wala raw silang lahat daw ng kaso na dismiss. Ba't nila sabihin na totoo? Ako inaamin ko, yung mga kaso na dismiss criminally. Pero may natamaan sila sa negative case at Mhm. pinagbabayad sila. Oo. Pinagbabayad siya ng 3 buwan na sweldo niya. Hindi ko na nilalabas yan. Dahil alam ko may desisyon na sila. Pero napipilitan kami dahil siyempre, ba't nila nilalabas yan? Kung ano man ang sigalot nila, na sila dati na mga alipuris niya, sila dati na mga kasama niya, sila lang dapat magkausap. Hindi na kami din, outside na kami dyan. Kinalang namin na dapat malaman ng bayan, pero sa akin, pagkatapos ng desisyon, wala kayong narinig, wala kaming pinablis. Kundi pinabayan na namin kung ano desisyon yan. Pinag-apil lang ako doon sa desisyon na bakit siya na-suspend ng June 16 habang napirmahan na yun December pa, hinintay lang yung pirma ni Ombudsman Martinez na pinirmahan niya June 16 at doon din araw nag-resign ang ating Vice Mayor. Oh, so from that on, wala nang any kaso pa na nakapinding between kayo at si former Vice Mayor, wala na. Hello. Ay, naputol. Ito, tanungin natin para at least malinaw sa ating mga tagapakinig dahil dito sinasabi na parang wala silang alam doon sa naturang bagong kaso ito. So wala na partner, wala nang pending case. Tanong ko lang, Partner Jay. Partner Jay. Yes, go ahead. Tanong ko lang. Ito lang. Ang tanong niya, bakit gano'n? Ang tanong ko ganito, nagbuhat ng may decision na ba ang ombudsman? May narinig ba sila sa akin? May nakita ba silang pinapublish ko sa dyaryo na itong naging resulta? Wala. Pinabayaan namin. Pero silang nag-umpisa, pinapublish sila ngayon. Kasi nasabi ko totoo na si former Vice Mayor Sammy Rosario
salamat at sinabi niya na nasuspend siya ng 3 months at pinapabalik yung 4 million doon sa yung disallowance niya sa munisipyo. At ang sinabi niya ngayon, bakit daw lang siya ang magbabayad? Yung hearing namin, nandiyan si Leo. Si Leo Testigo ko. Dahil kasama pa nila. Ang sabi ni former Vice Mayor, babayaran ko na lang dahil ang contractor ang magbabayad sa akin. Yun ang word niya doon. Kahit nakunin ko, yung naka doon, nung hearing namin, yun ang sinabi ni former Vice Mayor Sammy Rosario. So ngayon wala nang kaso na kayo ang involved yan, partner. Wala na. Wala na ako alam dyan. I am now, alam mo naman yan, nakikita nyo naman, ako'y diretso na ako doon sa OSCA, tinutulungan natin ang mga senior citizen, na lahat kung ano man ang kailangan nila dapat ayusin natin. Ginising natin ang OSCA, ginising natin ang senior citizen. Tingnan mo, very lively ngayon, ang mga senior sa lahat ng mga barangay doon sa Binmalay. Galing nila ko, so nagpalangan, isang araw, o tingin nila, marami na senior doon, at sinabi ko kung anong gagawin ko, at kung anong plano natin sa mga senior citizen. Yun lang dapat, sana hindi na kami inform, bahala na sila dyan, dahil sila rin ang may problema yan. Kung na kaming bintangan na kami po ang nagtuturo sa kanila, bakit? Ano po ba yung talagang lakas ko na pwede kong diktahan ang isang engineer na dalawa? Paano ko gagawin yan? Yan ang tanong ko rin. Kaya ko ba sila na diktahan? O sarili nila dahil gusto nilang independent sarili dahil sila'y naiwan sa ere? So ito malinaw na sinasabi mo, partner, na talagang wala kayong alam dyan. Wala ko alam. Ano man tanong nila? Ang sabi ko lang, nagpunta sa akin si Leo. Totoo, hindi ako nagsinungaling. Ang kasama niya, si former Mayor Lando Malanda, tatanungin kung bakit gano'n nangyari. At sabi ko, nasa iyo yun, Leo, kung idepensa mo sarili mo, bahala ka, may sarili kang abogado at ikaw na ang bahala dyan. Yes. Dahil ako out na dyan, ginawa ko lang yung kailangan at nakita mo naman doon sa mismo mga statement ni former Vice Mayor na talaga natamaan si Leo. So, At sabi ni former, siyempre, ang sinabi niya nung rason niya, siya lang ay ministerial. Pero yung mga tao naman, siyempre, hindi po iinit ang bulilit, no agad na pindit ang pindit sa bulilit. tama yan. Kasi alam mo, kaso na yan nagtataka din ako kung bakit sila na pero ayaw ko nang ungkatin dahil kaso na yan, So ito ayaw ko nang banggitin yan dahil kaso na yan. Alam mo nila, kaya ako nagtaka ako nung biglang nabanggit yung pangalan ko at nabanggit yung pangalan ni Mayor. Kami naman ay ang punto na namin yung manilbihan sa bayan. Nakita mo epekto sa bayan natin ngayon. Di ba lahat? Nagbunga. Di ba? Inisip namin yung kabutihan na yun ng mga senior. Inisip ko. Wala na ako inisip niya. Alam mo naman yan. Na minsan nababas na ako dyan sa ginagawa ko paninilbihan. Hindi ako tumitil din. Alam ko, tamang ginagawa ko para sa mga senior citizen. At ito, partner, hindi ka galit dahil nabanggit lang yung pangalan mo, kaya nagpapaliwanag ka din. Boses ko lang. Talagang ganito ako manalita. Malakas ang boses ko, partner. Kaya nabanggit kasi yung pangalan mo, patungkol na naman dyan, kaya ka lang nagpapaliwanag, parang gano'n. Oo, yung cool ka lang. Okay, cool ako. Wala akong kaaway sa Binmalay. Mga senior, love nila ako. Love ko sila. Love nila yan. Nakapupunta ko sa meeting, nagipagdiron ako. Alam nila yun. Love nila ako. Love ko mga senior citizens. Dahil ginagawa ko lang ang mandasyon para sa akin. Request ko lang, ito lang panawagan kay former Vice Mayor. Please, kung kayo lang ang nag-aaway dyan, wala kayong idamay po ni Mayor. Kayo dahil sila ang dating mga kasama mo, nag-hearing tayo, kayo, hindi kami kinakausap. Ngayon, naging ganyan ang nangyari. Ba't kami ang sinisisi nyo? Diba? Depende sa korte yan. Anong issue ng ombudsman? Silang bahala. Wala kayo narinig sa amin. Wala kaming pinablis sa dyaryo. Ni Misa, wala kayo narinig na sinabi kong nasuspende kayo. Wala kayo narinig sa akin ngayon ko na sinabi
dahil iniipit nyo kami sa dahilan na wala naman kayo alam dyan sa kasong yan. So ngayon na partner, hindi naman ito nakaka-disturb sa inyo pong mga ginagawang panunungkulan sa senior citizens, si Mayor, saka sa inyong mga kababayan. Partner RJ, hindi po ito sa gabal sa aking manilbihan dahil tuloy-tuloy ang aking paninilbihan sa aking mga senior citizen. Alam nila yon at yan ay isang mga kunwari, mga kwan lang yan, nilagyan natin na relax lang. Paano na sila dahil alam na naman nila na wala kaming pangalan sa kaso. Oo. Paano na sila, wala kaming pakialam kung ano man mangyari, wala pakialam. Ito nga nakausap ko nga si mismo former Administrator Roy, sabi niya, wala akong sinisisi. Sasagutin ko, sabi niya. Alam ko yan, sabi niya sa akin, nakusap ko lang kayo ng umaga, nandito siya. Nagtatanong lang, sasagutin ko, sabi niya. Yan ang tamang tao, si dati Administrator Roy ka. Alam niya na wala akong kasalanan dyan. At least siya, malinis yung bulsa ko sa akin, wala siya sinasabi sa akin. Sabi niya, sagutin ko lang dahil ang nag-file, mga sariling kasama namin, sabi niya. At alam ko rin na wala akong kasalanan dito, sabi niya. Kaya po ang siya. Ganun lang sana. Wala sanang gagawin ng ating puting former Vice Mayor. Kinagalan ko po sila, Simplicio Rosario, kaya lang, wag na kung saan ang banggit ang pangalan namin. At ito'y sarili niyong problema na natin makakasama. Engineer Valerio, Engineer Leo, at kayo po. Kayo na po ang may problema dyan. Hindi po na po kami, former Vice Mayor Simplicio Rosario. May nag-chat dito, sabi niya dito, asikasuhin mo na lang si former, Vice Mayor dahil senior siya. Di ba ikaw ang Oscar, sabi. Reaction mo. Alam niyo, ginagawa ko para sa paraan na matulungan ko lang daw ang senior citizen. Senior daw si Vice Mayor. Ito na nga. Nagbago kami ngayon ng bagong 12 million signatories for our sinasabing universal pension. So, umpisan ko na sa Binmali, sa Pangasinan, para lahat pipirma, para pirma na rin ng ating putihing Presidente ng Pilipinas. Ipo-forward nyo doon sa Malacanang? Talagang... Opo. Ito po isang sulat na galing sa lahat ng mga 12 million senior citizen ng Pilipinas na hinihingi na namin na pirma ng ating mabait na Pangulo ng Pilipinas, Presidente Ferdinand Marcos Jr. para pirman na ang universal pension para sa lahat ng senior citizen. So nakikipag-coordinate din kayo sa mga iba't ibang probinsya, parang ganon? May isang boses? RJ, nakikipag-coordinate na ako sa National Commission, kaya Congressman Magsaysay, sa lahat ng mga sektora ng senior citizen para gawin namin yung 12 million signature for universal pension ng mga senior citizen. Anong target date niyo dyan, partner? Kung masasabit namin, kasi alam namin yan, baka itong year na ito, baka pipirmahan. Kaya lang may sigalot, kaya lang tingnan natin kung anong gagawin ng gobyerno para matulungan din ang ating mga senior citizen na alam mo naman vulnerable at malapit na rin tayo sa mga edad na kailangan na tayo respetuhin at bigyan tayo ng isang dapat na paraan para maasikaso ang mga hero ng ating mga pamilya, ang mga senior citizen. Wow, the best. So, pagka naisakatuparan yan, parang ikaw ang movement yan, partner? Hindi, ang movement dito is from Manila. Pinapunta rito, pero sabi ko, I have to do everything in Pangasinan dahil sa Pangasinan, we are almost 500,000 nagtaka. Ang National Commission, ang laki pala ng Pangasinan. So, kailangan niya yung tulong mo na siyang ginagawa mo ngayon? Opo, panaraan kasi kailangan natin na gawin natin yung trabaho natin. Sayang ang pera ng gobyerno. Kung tayo may honorarium, hindi po tayo gumagalaw, nagkukurap po tayo, kaya tayo ginagalaw po. Bayan muna bago sarili, Diyan Saray, senior citizen, sana all, ang apoy pasaol. Wow, the best yan sana all, ang apoy masaol. Naindan niya amin na partner, pero hindi ka... At ang may slogan na Saray senior citizen, sana all, ang apoy masaol. Pero kamapas nung ka? Ang mga
Papasok din boses ko mali. Pagkakalakang kaya niya masalita. Nilagyan niya kamay ko ya. Kung babantay sa programa ta. Ang tagal yung boses ko. Ang opisina. Ang kailangan may kupon. Sa mga panradyo. Isa na ninin ko, partner, so auran talaga na malikli si Kan. Isa kwanto ay, anto, may ikno ko no, gabay dan natawayan, si partner mo man. Gapalay ka ra, wala di. Karang to, magsangkit yan, wala ni. Wala di. Sa ating distribution sa empleyado, ganon kamahal ni Mayor yung mga empleyado niya. Kasi sabi niya, paano naman gagalaw ang mga empleyado kung kulang-kulang naman yung sweldo niya ngayon. Pati empleyado si Ren, ha? Amin yung empleyado, policeman, national government, Ay, dakal. pati ang senior citizen, Oh. Presidente Partner Ranjay. Ay. Dapat niya panangaro, bayan muna bago sarili, sana all, walang masaol. Ay, the best. Okay, partner, ramay agmuni ni bagay minsahin para da saray kabalayan tatan da binmalit ani guguyon lay oras sa partner. Panradyo, salamat na palpalag, saray kaparat na senior citizen, sa iyong bali na binmalay. Saksakit, sukul karuan tayo, at sakitan, sakit ka tayo. Natan, panahon na kwarisma. Panahon Ayaw nga pala, na no? ayuno. Siya si Baba ng Vice Mayor, maminta, man ayuno tayo, at alawa pati ka Kristyano ang ingat. Man ayuno kuryente, man ayuno panaggastos, tan, man ayuno tayo kumonda piano, dahil santiya sa problema, niya gaganapon natin, diyan mundo tayo. Kato sa karuan tayo, dasal, dasal, dasal. Noon nangyari si pamilya, mandasal, kapiano, ayaw. Okay, pulto toy. Okay. Magano, mam pulto so signal mo partner dita na da kulan mo na pasen pulto lamot si partner ko. Di bali ta kinlaman. Manlamay minsay to tani medyo pero pasumpalan tayo si partner ko. Partner. Apulto. Mandasal, Mhm. mandasal tayo tan, itir tayo man sa pag-ayuno, ayuno gastusan, ayuno na kanus nila, kung dalaman ba ng RJ Katon. Salamat na palbalag pa nila nagsayang pagkataon. Nabulo, meron naman, mananan tayo, itir tayo raso, ang turing na pag-nanantanda, dyan ba na binmalay, nagsayang programa tan, PEM at binmalay. Salamat, na masantos siya kapusan at sinamin. Thank you, partner. Talagang kamapas ng partner, Talagang ay sa talagang panagsalita ng partner Leon. Malikliksi. Ay, good morning muna sa Gaspar family dyan sa Kalit, Tingno family dyan sa Caloocan Norte, at dyan sa San Isidro Sur, good morning. Dyan sa Barangay Pututan, Balagan, at dyan sa Barangay Papaguyan, dyan sa Kanawalan, good morning. Dyan sa Barangay Kayaman, lahat na ng mga daming nakikinig sa ating palatuntunang PEM. Paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakar. Kalokpan tabay amigo yung RJ Jimenez at your service always. Titilakak na masantos ang mahabig oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa